Asa mo to si Ilyo nga nagdala-dala maghahit ang hinagiban? Wala man tayo bungang saging. Nago na himuan hindi maayo ay. Pundo pa ni ito diri ba? Pwede na siguro dito rin. Ah, sakto kayo. Ayaw Sakto siguro dito rin. Berita kay walay gasto pata magkasakit dito pa sakitan sa kong iyab no akin may fight sa kanya tulong lang nagdalog apa ito gini akto na kayo Dabi, sabi apa kasakto hagido tulungo ang gamay pa rin. Hindi sakit, hindi mabili ng ulo. Ayaw, di ma. Ah, hindi. Ah, pagkadak kong naman anin, sobrahan man. Kapag ka ni. Sabi? Ito kayo. Parang padangin. Ito nga, tulig padangin. Parang palag katon. Basta ni padangin. Sabi? Ah, hindi. Pagkadak kong alami, uy. Ah, hindi yun. Sabi? Asa, gawin kayo yun. Kine. Apa itu nih? Dakwaan na to gamay, timrog na. Ikay go. Tulong, pwede tulong sa tawayo. Kining grimsel damit yung kinipang padangog. Balag ka tol. Sakto man, dami man sa... kaya na to gamay grimsel. Parang lamig yun. Kine. Sukodo na to di. Fights na ba? Birahan na to ni. Dali. Pagkasakuha gido. Fight. Pakyo. Kamu. Ay, pilit naman kayo. Uy, mao na wala na ibuha ko saging ha kay ikaw sigbahag-bahag dire. Dapat mi sa kabangan no. Nay baka tog kabaw ba yung nag-antos ganin katulog pagka man katulog. Wala mong good call. Oy, ito dagan na hoy. Ay na dire. Ya ito. Ay bungkus on. Ano tiwas, kali terkabut. Ang damay ito pagyago. Aderi na lang. Waso na to beri. Ito bungkus on. Ayaw, di ma. Beri lang ito dapat. Hindi pa ito lisod mo kung lantaw. Alisod judi ay. Jadi kita dapita. Aderi ito ubus. Ano ini kesakit kaya bungkus on. Ini kini. Oke. Hoy! Usap ka na! Wala ko loy! Ikaw natin mga baso mo sa akin kaya ha?